At dahil meron nga akong stock dito sa kusina at baka naman ma-expire na, kaya naman ngayong araw magluluto tayo ng pork and beans. So yes po mga manay, kadalasan diba ang alam natin pag pork and beans yung mga nasa sachet in ka na gaya nito na halos wala naman tayo makitang pork. Kaya naman ngayong araw ituloy natin ang totoong pork and beans na pangulam, panghandaan at pwedeng-pwedeng pampulutan. Bali meron ako dito isang kilong pork, naglagay ako ng pamintang pino at itong Worcestershire sauce. Ewan ko, bala na kayo kung paano bigkasin yan. <laughs> Nabubulol ako. Basta yan. Bali, mga 2 tablespoon lang yung nilagay ko dyan. Tapos, nag ko ng 3 tablespoon ng soy sauce. Any brand. Then, imamassage natin. Ayan, lalamasin natin para mas kumapit sa karne yung ating mga pampalasa. Pagkatapos nyan ay iset aside muna natin at mag-prepare tayo ng mga gagamitin pa natin. So, meron tayo dito dalawang piraso ng medium size ng sibuyas puting sibuyas. Doon sa ginamit kong hindi ko mabigkas na yon, nabibili po yan sa supermarket. Pero kung wala kayo noon, wag nyo na pong lagyan. Pwede naman ang oyster sauce. So, yon. Kinat ko lamang tong sibuyas ng ganito kalalaki. Pwede din kayong gumamit ng pulang sibuyas. So, pagkatapos natin tong matchup, isusundan natin ng ating bawang. So, bali dito, gagamit ako ng isang buong bawang, mas maraming bawang para mas masarap. Bali, pipit-pitin ko lamang to at pipinuhin ko lamang ng maliliit para talagang mas lumabas yung kanyang aroma. Saka ko tatanggalin yung pinakabalat kasi pag walang balat, ano eh, dumudulas kapag pinipit-pit ko. So, ayan, okay na. At ito naman yung ating pork and beans na mga naka-stack na dito na kailangan ko ng lutuin kesa masayang. So, sinalang ko na yung ating pan at maglalagay na tayo ng konting oil. So, sa ating pagigisa, uunahin natin ang bawang. Pero unahin niyo yung sarili niyo mga manay ha. Kailangan nakapag-almusal bago magluto. Charis. So pagkatapos magisa yung bawang, isusunod na natin ang sibuyas. Igisa-gisa lang natin hanggang salumbas ang aroma at maamoy niyo yun talaga yung bango. Saka natin isusunod yung ating nababad na karne. So dito yung karne yung ginamit ko ay part ng kasi mga manay. So hindi medyo Or hindi medyo. Hindi mataba kung mapansin nyo. So, sinangkot ko lamang po ng ganito para mas masarap. Then, tatakpan natin to at hayaan natin ng mga 10 minutes. Then, after 10 minutes, ayan, magtutubig yan kasi hinugasan natin yung karne. So, normal na may lalabas po yan na liquid. Kaya ang gagawin natin ay hahaluin natin para po talagang pantay yung lasa na sa ating karne. Ngayon, kung tingin niyo ay kulang pa sa pagpapalambot ang inyong karne, pwede kayo mag-add ng tubig. Bali dito, tatakpan ko na muna to at hahayaan ko hanggang sa lumambot yung ating karne. At pakalipas nga po ang ilang minuto nating pagluluto, ayan, ang bango. So, ganito yung kagandahan kapag sinasangkot siya muna or ginigisa yung karne, mas masarap kaysa yung rektang pagluluto kagad. So, dahil malambot ating pork, ilalagay na natin yung ating pork and beans. So, dalawang ano po ito, dalawang pack. Isang nasa sachet, isang nasa lata. At tag-add ako ng half cup ng tubig, half tablespoon ng sugar, at chili flakes para may palo ng anghang. Then, minekos-mekos natin yan. Halu-haluin lamang po ng maigi at pag nahalo na, tatakpan ulit natin at hayaan natin ng ilang minuto hanggang sa lumapot yung pinaka sarsa niya. Ngayon, i-check na ulit natin. Ayan, so mas lumapot yung kanyang pinakasarsa, syempre kailangan yung tikman kasi hindi tayo pare-parehas ng timpla, again, kaya kailangan titikman ninyo para pwede nyong i-adjust or pwede nyong dagdagan ng mga pampalasa na nais ninyo. Bali, nag pa ako ng 1 tablespoon ng patis pampalasa. But again, yun ay optional. Pwede kayo maglagay ng mga pampalasa na tingin nyo mas magpapasarap. At dahil okay na to, luto na, pwede na natin tong tanggalin sa ating pinaglulutuan at iserve sa ating pamilya. At tapos na, ito na po ang ating pork and beans. Kaya naman tara, kain po tayo.